3, 2, 1. Maraming salamat po sa lahat ng blessing na binigyan niyo po sa amin sa araw na to. Lalong-lalo na yung opportunity para maging parents, soon to be parents in our baby. And thank you Lord for gathering us today. And syempre for keeping us safe at all times. And sa mga friends and families, loved ones namin na nandito para mag-support sa amin. Yun lang. Wishing all to be safe and healthy. And also our babies. Father, Son, Holy Spirit. Amen. So, ulitin ko ulit kung ano ang hula na gender ng bawat isa sa inyo. Ano? Walang palitan. Parang pera o ba yung ano? Ano nga? Ano nga? Ayun ako. Girl daw. Girl daw. O, sige. Kayo po Mama Josie and Papa Ike. Boy! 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 Grabe ang lakas ng ano. Ito Mami. Girl. Lakas ang girl. Girl. Okay. Sige ng Leti. Sige ng Leti, naririnig niyo po kami. Hindi makapasok. Sige pa. Exemption si ate, Chami. Si Shane hindi makapasok ata si Shane. Hindi may na nga daw internet. Anyway, naman ang boys and girls. Oh, eto na. Ano na? Dito ba? Oh, magka-countdown tayo ng 10 to 1. 10 to 1. 10. 10, 9, 9. 8. 7. 6. 2, 2. 1. Boy! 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 No! boy! Hey! There! Ano? Lumabas? Boy! Do you know? Ba't di namin nakikita? Ulitin nyo! Ulit! Rewind! Hindi kami na-excite. Ayusin! Ulitin nyo! May ulit! Blue! Ano ba? Hindi namin nakikita. Yeah, Ano yung bola? mali! Blue! Boy! Blue! Yay! Boy! Kaya pala nakablue si Papa eh. Boy! Yung pangalan niya, Gilberto, ha? Na boy. So, Ayan. name? Boy! Boy! Boy ba? Boy! Hindi kasi namin makita eh. Sa boy? Yay! Name pala to. So, ang magiging pangalan ng aming baby ay... Ang Gilberto! Ano pangalan? Franco Miguel. Franco Miguel. So, yun lang guys. Maraming salamat. Okay, congratulations. Congrats, Anjo. Tama ang hula namin. Sinasabi sa'yo yung name. Baby boy. Sa baby boy. Boy. Congrats. Congrats! Say congrats sa'yo na. Mahiya.